Ay. Life is too short. I'll be holding you tight, and there's no worry. Hi, Sir Ryan. Good afternoon. Well, hello. Ayan. Kaka-start ko pa lang, loading na agad, no? Hina-hina ng net. Grabe naman tong net na to. Ngayon lang ako mag-LS, kinakalaban pa ako ng net. Grabe si internet talaga. Bati naman kami noon. Bakit kaya niya na-interrupt yung net ko? Yan. So, ito nga guys. Naayos. Kanina pa dapat talaga ako nakapag-LS. Kaya lang, hindi ko ma-open ang aking V8 kung papaano. Mukha siyang low-bat. Hindi ko ma-charge kung papaano to. Hindi ko alam ang gagawin ko dito. Hindi kasi ako marunong neto. Ganito talaga pagka walang alam sa electrician. So ito, hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kung paano nga ba. Paano nga ba ito? So dapat nga magpapakita ko, kaya lang nais ko pa yung aking V8. Hindi ko alam kung paano gagawin ko dito. Para magkaroon ng effects yung aking V8. Ayan, sa 2 million in my house. Hello, good afternoon. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Thank you for coming at maraming salamat sa padaan ninyo sa aking LS. Good afternoon, everyone. Paano nga ba to? So, ito, nagsiset pa lang ako kung paano nga itong gagawin ko. Paano ba? Dito yata? Or dito? Dito naman ito. Ayan, hello, good morning, good afternoon, Red Chris, good afternoon, honey. Yes, sana all may pa-honey. Good afternoon, good afternoon. Paano ba itong gagawin ko dito? To, echo. Hindi ko pa siya nasiset ang aking V8. So, hindi ko rin alam kung paano. Tapos, ilalagay ko to dito. Yung charger, hindi ko lang alam kung paano. Halaka. Tapos yung aking, ano nga ba ulit? Ano nangyari rito? Kailangan ko kunin ang aking speaker. Hi, Sir Ryan. Good afternoon. Turok Dan. Thank you sa patamsak, Sir Ryan. So, ang tagal kong hindi nakapag-LS. Char. Speaker ko, where are you now? Where are you now? Ayan. Aray. Tagal ko rin hindi nakapag-upload kasi nga naman medyo busy ang inyong mudra. Yan. Hi sa 3 million in my house. Hello. Connect po tayo dyan guys. Sensya na. Ayan, Sir Ryan. Thank you sa pa-heart mo dyan. Hi, Sir, siguro si Kuya Joel sa 3 million in my house. Kuya Joel, hello, good afternoon. Mega love shoutout. Paano nga ito kaya? Itong isa sa cellphone, hindi ko alam gagawin ko dito. Wala kasi mga junakis ko dito para maayos tong ko, V8 ko. Paano ba to? Ito yata sa speaker. Wala akong alam sa ganito. Nakakaloka. Baka dito to. Sige, pero ito try ko pa rin. Kasi may mga clap ito. Ato siguro pag naayos ko to, this is ito yung second day, second time ganda magagamit ito. Hala, paano? Dito siguro to. Ang problema ko rito rin, hindi ko rin paano alam kung saan ko to i-charge ba. Kasi nagbi-blink siya na kulay blue. Tapos kung halimbawa malobat siya, hindi ko alam kung paano na.
Paano to? Yan, ganito. Bahala na yan siya dyan. Ayan. Bluetooth mode. Paano na yan? So, narinig ko naman yan dyan. Tapos, yung isa hindi pa nakasaksa sa cellphone ko. Saksak ko naman ito sa cellphone ko. Saan? Ayun, nagawa ko. Meron na siyang sound effect. Ay, animation. Ano yan? May echo-echo siya. In nature. Shop to in nature. In nature. Shop to in nature. Ano na ulit? Anong gagawin ko? In nature. Ship to be nature. Signature. Ship to signature. Be nature. Doon na rin naririnig yung sarili ko. Naririnig ba? Hindi lang ako mag-iig. Yan. Nakalive ako at hindi ko marinig yung sarili ko. Ayan, okay na ba? Okay na? Hindi ko alam. Okay na, sige na, magchikahan na ako. Kakanta sana ako, kaya lang hindi ko maayos yung V8 ko. So, hindi ko alam kung paano gagawin.
Sayang nag-prepare pa naman ako ng kakantahin kong song kaya lang hindi eh. Ayaw gumana. Hindi ko alam kung paano gagawin ko dito sa V8 ko. Mahirap talaga nang walang alam-alam sa mga electrician ba. Pangkusina lang talaga ako. Ayan, Red Grace, kamusta? Kamusta ang paglalaba? Napagod ka ba for this day sa paglalaba? So, ayan, umuulan na at kumukulimlim na. Sabi nila, lagyan ko daw ng song. Kaya lang hindi ko alam kung paano ko maglagay ng song. Ayan, good afternoon guys. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Guys, meron nga palang premiere sa host. Baka naman, pwedeng patamsak, patusok at palalab sa aking premiere. Okay lang ba yun sa inyo guys? Palalabs ng aking premiere. Ayan. Ayan sa silent viewer ko na nandiyan dyan. Hello, good afternoon. Mega love shoutout. So, mabilis lang tayo mag-LS gas. Mabilis lang tayo guys mag-LS kasi naman for updating lang naman ito. At dahil sa yun nga, wala pa akong ine-edit, LS lang muna ako. Updating lang kasi talaga naman sa sobrang busy ko at hindi ko na maatupag ang aking channel at marami pa akong kinimis sa aking buhay. Hindi pa ako nakakapag-edit ng video ko kaya ito LS muna ako para naman update lang din para sa aking WH. So sa ngayon bumababa ang aking WH. Siya nga pala guys, nakapag-merienda na ba kayo? Sana naman ay nakapag-merienda na kayo kasi naman wala akong pa-free breakfast. O, di ba? Ayan, kape lang sapat na. Di ba? Hilig ako magkape, guys. Kayo ba nagkakape? Ayan, maraming salamat sa 3 million in my house. At good afternoon, everyone. Mega love shoutout. Ayan, connect po tayong lahat dyan, guys. Ayan. Hanap tayo ng okay. Wag na lang. Pag na tayo mag-invite, hayaan na natin yan sila. Kusa na lang sila mag-notify. Kung magpupunta sila sa LS, parang gano'n. Nakakahiya naman kung mag-i-invite pa ako. Sana ba si hanap ako ng katarungan doon. Diba? Hi, Sir DJ. Good afternoon. Maraming salamat po sa pa-heart, Sir DJ. Sir DJ, hindi ko iset yung V8 ko kung paano. Ewan ko ba? Kakanta sana ako kaya lang, hindi ko maayos yung V8 ko kung bakit hindi ko ma-connect sa cellphone ko. Okay naman yung cellphone ko. Nanghiram pa nga ako ng cellphone. Kaya lang yung mga tinutusok-tusok ba dito sa V8? Hindi ko alam. Yung kagaya ng charge. Kasi baka mamaya malobat ba siya? Hindi ko alam. Tapos yung mga pinipindot-pindot ba? Hindi ko rin talaga alam. Tapos pag dito din sa mic, hindi ko rin alam kung saan ko siya itutusok ba. Ay, yun. Hindi ko na naman nagamit ang aking V8. Napakasyong-syong ako talaga. Hindi ko talaga magawa ng maatino ito. Kung paano. Kaya ito, ewan ko ba kung paano gagawin ko dito. Hindi ko pa magamit ng maayos yung aking V8 kasi hindi ako marunong gumamit. Hindi ako marunong gumamit ng aking V8. Hindi ko alam kung saan ko yan isusuksok ko yung mga yan. Hindi ko talaga alam. Dahil wala din akong song, ayun, boring. Ko kasi alam ko pa paano gagawin ko dito. Ayan, Sir DJ, mabuti nagbaba ka, no? Hinahanap ko pa nga lang din yung channel mo para ma-pin, add. Ayan, pin message. Ayan, dyan na yan talaga, wala na yan ba, Sir DJ, okay lang ba sa'yo paano? Patamsak ng aking premiere. Magdalena, wow, kabataan, band major. Ayan, doon ako, Sir DJ. Majorette. Yung bata ako, pangarap ko rin magganyan kaya lang hindi ako nakapag-join sa ganyan kasi ayaw ng aking mama dear. Hanggang pangarap na lang ako. Pangarap ko maging majorette. Sayang. Kasi bilog-bilogan pa naman. Kaya lang, ayaw ng aking mudra. Hindi niya ako pinayagan mag-majorette.
Kaya ayun, hindi ako nakapag-join sa mga ganyang event. Pero pangarap ko rin maging ganyan. Marunong ako magpaikot ng baton. Yes. Sana marunong magpaikot. Ayan. Ang sexy nila. At sana all makikinis ang kanilang skin, di ba? Sir DJ, kamusta na ang inyong CP? Kamusta na? Ano na ba? Okay na ba yan, Sir DJ? Naayos niyo na ba? Ayos niyo na ba yan, sir? May hinang ano ngayon? Ang mga viewers. Ayun guys, sa silent viewer ko nandiyan dyan, please connect on the top. At huwag niyo pong kalilimutan na mag-iwan ng bakas. And don't forget hashtag KitKat. Ayun sa 1 million in my house. Hello, good afternoon. Mega love shoutout. Connect po tayo guys. Ayun. Kahit di rin pala nakadikit sa cellphone ko yun, gumagana naman pala eh. Basta may speaker. Yun naman pala. Eh, pumapalakpak siya. Okay, di ba? Ang galing. Kaya lang, hindi siya nakakonect sa mic. Hi, Kabsat! Hello, good afternoon, Kabsat! Merienda na, Kabsat. Baka gusto mo mag-crostini. Yun nga lang, wala akong kape. O sa mga gusto magtinapay dyan, tara na, punta kayo rito. Meron akong 4 or 5 pieces na crostini. Tara, mag-merienda na tayo, guys. Merienda tayo, guys. Alam niyo, wala akong pakape. O, diba? Nakakatuwa. Pwede naman pala gumana yung kahit hindi nakadikit sa cellphone ko. Basta merong speaker. Yun nga lang kapag nalobat ang aking V8, hindi ko na alam kung paano yun i-charge. Kasi hindi ko alam kung saan ko isusuksok yung charger nung adapter. Eh, na yun, yung cable wife. Hindi ko alam kung saan ko yun isasaksak. Kaya pag nalobat siya, ayun. Diba? Kamusta na, Kamsat? Kamusta? Ayan, sa family in my house, good afternoon at mega love shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Please connect on the top. Meron ako, guys, na nakapin sa mga hindi pa dyan dikit at hindi pa nakakapag-thumbsuck. At sa mga hindi pa dyan busy, maluoy kayo guys, patamsak sa nakapin. At pag pinanood nyo, wow, grabe, mga sexy silang lahat. Pangarap ko yan nung bata ako eh. Kaya ito, tumandat na ako at lahat-lahat na easy bata pa rin. Char! Ayan. Wait guys, mayroon ako nakapin ha sa mga hindi dyan busy. Please connect on the top. Leave a good comment. And don't forget hashtag KitKat. O, diba? Siya nga pala yung nakapin guys. Nagpapamonetize yan. Bagong promo niya. O, diba? Malapit na siya umuwi. Pagka uwi daw niya, marami siyang mga pa-games. Kagaya na magpapagames niya ng banana, WH, at higit sa lahat, ang pinakagusto ng mga new beginners, yung monetize. Ayan. Sana nandyan si KTV Vlog para naman nakasupport siya kay Sir DJ Murphy. Ayan. Gusto na daw niya ma-monetize, kaya lang, hindi pa naayos ang kanyang cellphone. Hindi pa ayos ang cellphone niya. Medyo nahihirapan pa siya pag-ayos ng kanyang mga Premiere. Nahirapan pa siya. So, kailangan ko pa siya i-guide. Yes! Nakakatawa kapag kayong may mga, magpi-PM sa akin na nagpapatulong. Diba? Basta't kaya ko, tutulungan ko, basta't wag lang pera. Kasi kapos na kapos din akong ganyan. Sino yan? Sa Princess 120. Ito, 20 lang binigay sa akin Marvin kanina. Magkano? 122 ito. Ah, Kanina, pag may wala sa aking iniwang pera eh. Ito, 20 lang iniwan sa akin. Kay Mervin naman yan. Iba naman yung kay Aira. Iba yung kay Mervin, iba yung kay Aira. Kaya lang kasi hindi ko alam kung saan yung perang iniwan eh. Wait lang ha. Hanapin ko. Wala yung Ano ka ba? Nakikika pa. Sandali lang guys. Wait lang ha. Meron akong parcel. Saan ba? Ay, ito. Mama niya yan. Mama niya ako. Magkano nga ulit? 120 ko, ma'am. 120 kayo. Ito nga, sakto. Thank you. Ito, ma'am. Thank you. Medyo nakis ko order ng Lazada. Yan, Kabsat. Thank you so much. Ayan sa 5 million in my house.
Thank you sa pasilip nyo dyan at sa padaan. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama ninyo sa akin. So, mabilis lang naman ako mag-LS, guys. Oo, pang-update lang naman kasi wala pa akong panibagong upload. Ang tagal kong hindi nakapag-upload, guys. Siguro 2 weeks. Ang tagal kong hindi nakapag-edit kasi sobrang busy ako sa aking buhay. Tapos may mga pinagdadaanan na hindi ko naman dapat kailangan tambayan pero napadaan ako ng bonggang-bongga. Kaya, ayun. Wala akong edit. So, 2 weeks akong walang upload po. Panay short video lang. Yun, panay ang short video, panay bumaba tuloy yung araw ko. Okay na nga sana siya nung last month. Taas na yung viewers, WH, tumaas naman na siya. Dahil nga sa tagal kong hindi nakapag-upload, tsaka ng LS, bumaba na naman sila. Sabi nila, huwag ka dapat ma-stress, gawing lanlibangan yung YT. Kaya lang, syempre, baka ma-demonetize kapag hindi ko na naman siya inasikaso. Kaya eto, magla-live na naman ako ng quick LS lang para naman update nga naman talaga. Ayan. Ayan, Sir DJ, maraming salamat sa pa-heart mo dyan. Pasensya na nga pala kayo, guys. Hindi ako nakakapunta ngayon ng mga LS nyo kasi talagang busy ako talaga. Nag-a-apply ako ng mga panibagong trabaho. Nag-a-apply ako ng bagong trabaho. Kayo, guys, baka meron kayong di nga. Oo, Sir DJ Mervy, kung i-stock mo nga yung channel ko, walang upload talaga ng 2 weeks. Mga short video lang yung nilalagay ko sa ngayon. Pati nga, minsan nga short video, nakakalimutan ko na rin mag-short video ba. Kasi dami kong ina-esep. Charles. Ay, ang tanong, iniisip ba ako? Parang gano'n eh. Kaya yung premiere ko, ay nako, yung langaw, i-flex mo. Ayan, mega love shoutout langaw. Kasi Sir DJ, malapit kami kasi dito, may poultry kasi. Kaya gano'n. Harap at likod sa kalsada. Poultry kasi doon, kaya ganon. Tapos may mangga naman sa likod, so madaming mga hinog na mangga. Pagka panahon talaga nila, nako, grabe, sobrang daming langaw. Kulang pa nga yan buti nga lang isa-isa o padalawa-dalawa lang yan. Pero kapag kapanahon talaga ng ng pag-harvest ng mangga, ng pinya, tapos ng mga, yung panahon na maraming mga manok, ay nako, ang dami-dami nila. Maiinis ka na lang at maiirita ka sa kanila. Pero ngayon, madalang lang yan. Kaya yung kursini ko, display lang yan. Buti nga hindi ko tinanggalan ng plastic. Ayan. Mamaya, paparating na sila, malamang ubos agad yan. Ayan. Tapos yun nga. Nawawala sa isip ko mag-upload. At saka may mga video naman sa cellphone ko, kaya lang hindi ko may edit kasi nga medyo nagbisi-bisihan kunwari. Kunwari lang. Nagbisi-bisihan kaya hindi ako makapag-edit, nakakaloka. Tapos nag-apply ako ng trabaho, baka meron kayo dyan bakante. Ipasok nyo naman ako tapos ilabas nyo ulit ako. Nakakaloka. Dadaan ko na sa tawa ko yung mga pinagdadaanan ko na dapat talagang hindi ko siya tatambayan. Kaya ito, ngayon na naman ulit ako na pa-LS. Ay, nga pala, Sir DJ Mervy, yun ng isang araw nga pala. Kailan ba yun? Basta no Monday ata, nag-LS ako. Yung viewers ko, umabot na 115. Oh. Makibigay mo kay Marvin na lang. Dumating na naman din yan? 10 lang. Oo. Yung inano sa akin. Oo. Maraming salamat ha. Ba yan, panay ang order nila na Sada nila. Ang dami nilang parcel. Sana all na lang. Ba yan? Tapos umabot yung viewers ko ng 115, 16, parang ganun. Pero ang nagpa-pop up, 7 lang. Tapos may nag-boost sa akin habang nagla-live. Ano mangyari doon sa channel ko? Masisira awa? Tama ba? Tapos mabuti nandoon si Sir Romeo. Tumawag nag-PM siya sa akin. Tanggalin ko daw yun, may nagbo-boost daw sa akin. Nung una hindi ko pa alam, pero yung nag-boost, nag-chat sa akin. siya daw ang may gawa nun. Binos niya ako. Kasi gusto niya, parang gusto niya tumulong ba. Kaya ayun, nag-boost siya. Tapos, nung sinara ko yung tinuro sa akin ni Sir Romeo,
unti-unting bumababa yung mga viewers ko. Pero nagulat ako, biglang 60, tapos umabot ng 80. Tapos may mga pagkatingin ko 100 na tinignan ko na naman yung kabila akong cellphone. Hindi nga talaga, 100 yung viewers ko. Ko dun natuwa naman ako dahil ang daming viewers. Pero yung nagpa-pop up, yung mga nandiyan dyan sa baba, 7 lang sila. Ang pinakamataas ko talagang viewers is 27. 27 yung pinakamataas kong viewer. Pinakamababa na yung 1. Pinakamababa na yung 1. Tapos yun, biglang dumami yung viewers ko. Grabe. Tapos, bawal pala yun na habang naglala, binubush niya. Gumamit siya ng computer, punta daw siya ng PisoNet, naghulog daw siya PisoNet. Tapos ayun, ang daming viewer, pwede pala yun. Tapos pwede naman niya pala yun gawin. Di sana, ginawa niya na lang din sa ayun nga lang pala, hindi pala legit. Pwede niya pala i-boost yung channel niya. Kaya lang, nung nag-end na yung live ko, naka 10 hours ako nun sa 2 hours. 10 hours lang yung nakuha ko. So, hindi siya legit. Pero yung views, tsaka yung thumbs up, naiwan pa naman. Naiwan yung yung views, tsaka yung thumbs up. Pero yung WH, ewan ko lang. Pero umangat naman kasi yung WH ko nung time na yun. Hindi yung arrow, mga ganun. So, yun, tinandaan ko na lang kung paano, sabi nga sa akin ni Sir Romeo, pag mag-LS daw ako, i-close ko daw yun. Kaya lang, pero ngayon, hindi ko na kinlose kasi mukhang hindi naman siya magbubus ngayon. Kaya, yun. So, first time ko lang na-experience yung ganun. So, yun ang pala yung gagawin kapag may nag-boost. At yun na nga pala, gusto ko rin pala mag-StreamYard. Kaya lang, hindi ko alam kung paano siya ulit mag-StreamYard. Kasi dito sa cellphone, hawak ko na naman. Ayaw niyang StreamYard, nakakaloka. So, kailangan ko talaga manghiram ng cellphone. Para doon sa cellphone na hiram ko, doon ako mag-i-StreamYard. Ayan. Baka pag nag-StreamYard na ako, magwalwala na ba ako kumanta dyan? Yung 3 viewers kayo, baka magsialisa niya kapag kumanta ako ng bonggang-bongga. Magsialisa niya sila. Parang ganun, no? Di ba ako sanay magpindot-pindot nito? Parang hindi ko sanay yung V8 ko. May V8 naman pala ako, pero hindi ko sanay pindutin siya ba? Mas okay ako mag-yaw-yaw. Ayan. Mas okay pa mag-yaw-yaw. So, meron na akong 28 minutes. So, 1 hour lang to. Pang-update lang naman. Pang-update lang para Tapos, mamaya, balik na naman ako sa edit. O sa dating buhay ko ba? Balik na naman ako sa dati kong buhay. O, na may sariling conversation. Ayan. So, DJ Marvin, din ako nag-comment sa iyo. Pero pinanood ko naman siya ng bonggang-bongga. Ayun, shoutout nga pala sa silent viewer ko. Nandiyan dyan at sa 2 million in my house. Hello. What good afternoon. Mukhang uulan dahil kumukulimlim na naman siya. Uulan siya. Yan. Paano nga bang gagawin dito? Nag-iiba din siya ng boses kapag kinlik mo yung mga iba-iba dito. Pati ang naglason. Ang dami niyang effects, no? Kaya lang hindi ako sanay siya kung paano siya gagawin. Hindi ba masi-CPR pagka may ganito? Patay tayo nito. Hindi ko pa nga na-try. Oo. Kung may CPR nga bang ganito. Baka ma-CPR. Kapag nag-CPR kasi sabi niya, share revenue. Hindi pa nga ako kumikita tapos share revenue na agad. Grabe, diba? Ayan, 100 pesos mag-weekend rejection. So, nagte-text na yung token text sa akin. Maubos na daw. Nakakaloka. Kaka-start ko pa lang, ubos na agad. Kaya mag-LS lang talaga mag-LS. Dapat lang talaga mga 1 hour lang. Bibihira lang ako tatagal ng 2 hours. Ganun. Ang galing Di ba kung ma-CPR neto, pinaglaruan ko na lang yung V8 ko kasi wala naman akong kausap Shara sa 3 million in my house.
Good afternoon na lang sa inyo dyan, guys. Connect tayo, guys, sa nakatin. Sa mga hindi pa dyan dikit, guys, please connect on the top and leave a good comment. And don't forget, hashtag KitKat. Galing na. Sana hindi ako CPR nito. I like it, I love it, I want some more. Wala akong background music, so ito na lang pang I music like ko. it, I love it, I want some more. Sana na lang hindi ako ma-CPR. Nag-live ako sa church namin nung isang buwan. So, for song yung ginamit doon. Grabe. Share revenue daw. I like it, I love it, I want some At more. yung i-mute, nakakaloka siya. nung na-mute ko na siya, sabi niya, wala na yung share revenue. Ayun, hindi nabawasan yung aking revenue. Dile, dile, Yeah. dile, dile, yo, ale. Tapos yun, loading ako dito sa Dile, cellphone. dile. Sana hindi ako ma-CPR nito sa ginagawa ko. ko. Kasi sana kumanta talaga, guys. Kaya lang yung mic, hindi ko alam kung paano yan isuksok. Tsaka yung charger ba? Hindi ko alam paano yan i-charge. Saan yan isuksok? Tatandaan ko lang yun dito sa may cellphone ba, isuksok, pati yung speaker. Dile, dile, Yung dile, speaker dile, yo, ko ale. dito sa Dile, headset, dile, kaya ayun, dile, dile. isuksok ko naman. Pero yung charger, talaga hindi ko alam kung paano ko i-charge itong B8 na to eh. Tapos yun na nga, nagugutom na ako. Diet pa more. I like it, I love it, I want some more. Ayan, ang galingan. Tapos, meron din pala dito kapag nag-live ka, mag-iiba yung boses. Andito. Kaya lang yung mic, nag-echo siya yung nagkaroon ng feedback. Paano kaya yung tatanggalin, no? So, hindi magagamit yung mic na yun kapag may feedback. Paano kakanta nun, awa? Kausap ko yung mga cellphone ko. Para akong loka-loka sa ginagawa ko. Wala kasing kausap eh. Ano ba yan? Malapit na ako maging sisa nito. Sisa. Crispin. Basilio. Nasaan kayo? Ay, Red Chris, nasaan ka ba? Mag-pop up ka nga niya para may kausap ako. Wala akong kausap. Kausap ko lang yung sarili ko. Hello? Hello, cellphone. Tapos din sa kabila, hello din, cellphone. I like it, I love it, I want some more. I like it, I love it, I want some more. Meron na yung, to? Asa na ba yun? Yung inedit ko kanina. Ito sabi niya. Mahugot pa yung edit ko. Asa na ba? Ito yun eh. Ayan. Review ko na lang yung edit. Yung tipong nagtitipid ka at hindi ka gumagastos sa mga bagay na gusto mo para makaipon ka. Pero pagkain ang iyong kahinaan dahil patay gutom ka. Char, pero mapapasabi ka na lang sa sarili mo na deserve ko naman to. Pero kailangan mo pa rin magtipid. Kaya murang ulam lang ang kaya ng budget mo. Hello mga kakitkat! Welcome sa Murang Ulam. Hirap ka bang pakainin ng gulay ang iyong anak? At tipid na budget ba ang hanap mo? Itry mo itong tortang kangkong. Meron ka ba diyang gulay na kangkong at hindi mo alam ang gagawin? Or sawa ka na sa adobong kangkong? Itry natin itong i-level up sa tortang kangkong. Healthy na at yummy pa, and I'm sure ako na magustuhan to ng mga kids mo. Pwede rin itong pang merienda o pwedeng gawin pang ulam.
First step, meron tayo ditong kangkong. Hinugasan ko ito ng mabuti at hihiwain ko to ng mano-mano sa maliit na size. So, hiwain natin ito na parang pinong-pino para hindi na makita ng mga bata yung gulay na ating lulutuin. At so yun na nga, ganitong klaseng hiwa ang kailangan natin gawin sa ating gulay na kangkong. Oo nga no, meron na nga pala akong food processor pero nakalimutan kong gamitin. Ang sisipag kasi nila magsipaghiwa ng ating kangkong, kaya naman kung meron kayo. At yun na nga, syempre binalatan ko yung sibuyas at ganun din ang bawang. Syempre naman hindi kasali ang balat sa ating lulutuin. At syempre kailangan natin durugin ang bawang gaya ng pagdurog niya sa puso mo. Char, durugin natin ang bawang para madali natin tong hiwain. Ganon. And then, isunod natin hiwain yung binalatan nating sibuyas kanina. At matapos nating hiwain ang bawang at sibuyas, huwag na natin patagalin. Ilagay na natin ito sa ating hiniwang kong at hiwain din natin yung sili para maanghang-anghang ang ating kakainin. O diba? At syempre, dahil torta nga ang ating lulutuin, lalagyan ko ito ng 4 na kutsarang cornstarch at 4 na kutsara din ng nilagyan ko ito ng cornstarch at harina. Nakakatulong kasi ito para maging crunchy ang ating torta. At syempre, hindi mawawala or hindi magpapahuli ang 4 na itlog. Kaya naman, lagyan na natin ito ng 4 na large na itlog. At yun na nga, gaya sa inyong nakikita at gaya ng dati, hindi na naman ako gumamit ng guantes. Carry niya na yan. Wag madumi ang isip. Naghugas muna ako ng mabuti ng aking kamay bago ko lamasin yung ating tortang kangkong. At para angat ang lasa ng ating lulutuin, tinimplahan ko ito ng chicken broth cubes. At yun na nga, dahil tortang kangkong ang ating lulutuin, kailangan natin tong prituhin. Gumamit lang ako dito ng kawali na may hugis bilog para maganda ang ating presentation na. Painitin lang natin ang ating kawali at lagyan natin ito ng kaunting mantika. At unti-unti natin ilagay ang ating mixture. Gumamit nga pala ako ng non-stick pan. At sa Lazada ko ito nabili. At ang bilis ng shipping nila. Hindi pa nga ready yung pambayad ko. Dumating na agad yung order ko. Sa halagang 115, i-minus mo na rin yung voucher dyan. At syempre gaya ng dati, lulutuin lang natin ito sa low-medium heat para banayad or pantay ang pagkakaluto ng ating mga gulay at hindi agad ito masusunog. At syempre yun na nga, kailangan natin itong baligtarin para maluto naman yung kabilang side ng ating tortang kangkong. Siya nga pala mga KitKat, habang nagluluto, kailangan natin ito samahan ng kaunting pag-iingat kasi naman masakit mapasok. Hindi kagaya ng pag-ibig sa una lang masarap kapag napasok o niluluwa kapag napasok. Char! Edit, babe! At so yun na nga, kailangan natin ito balik-balik na para pantay ang pagkakaluto at maganda ang kanyang kulay. So, piprituin lang natin ito ng golden light brown pagka ganito na ang texture niya. Ito na yan. Maraming bagay ang pwede ko. Kaya kung sumaya ka, iyaya mo ay nagsang ka. Kaya huwag mo sayang. Hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Karapit mo lang ba?
Ano tayong magawa? Lakas ng ulan guys. Muulan dito ngayon. Sabi mo yung mga video ko na hindi ko pa matapos edit. Nakaabang lang yung video ko na hindi ko pa matapos-tapos i-edit. So, wala pa itong audio. Ano ba yan? Kung bakit pa umulan? Wala pa siya guys audio. So, hindi ko pa siya na-edit. Ganyan pa lang. I like it. I love it. I want some more. So,
Hindi, alisin mo muna yung, aalisin mo, oo. Ay, wala dyan. Ayan, ganun yung pagka... So, yun yung mga video ko na hindi ko pa ma-edit kasi nga, napaka-busy-busy ako. Ang busy-busy ko, kaya ayun, hindi ko pa naayos. ng ating tortang kangkong. Meron sa buhay mo. Sulitin ang bawat sandali ng buhay. Wait lang tayo dito kasi maganda lang yung message na niya. maging successful ka na walang paghihirap. Remember this, true success come from endurance and perseverance. Eh kung madali lang maging successful lang sa buhay, edi sana successful na tayong lahat, di ba? Huwag mo iasa sa swerte ang buhay mo. Bend for duty and embrace your failure. Maraming tao nagkila sa'yo pababa, pero huwag kang magkila sa kanila. Huwag kang makinig sa mga taong toxic. Oo, mapapagod ka sa iyong mga lalakbay. Dadaanan mo ang mga mahihirap na sitwasyon. Darating ka sa punto na
mawawalan ka na ang ganang gawin ang mga passion mo sa buhay. At mabibigo ka. Ang punto ko lang ay, the next time you feel something, congrats yourself. It is an achiever. You're one step closer to actual success. Marami kang matututunan sa kabiguan mo. Along the way, you learn a lot about yourself and you learn a lot about what makes you happy. Take note nga pala mga kakitkat, huwag kang matakot sa pagod kasi yung pagod isang tulog lang yan. At bukas, malakas ka na ulit. Matakot ka sa oras na sinayang mo. Kasi kapag lumipas yan, kahit tumambling ka pa ng ilang libong beses dyan, hindi mo na maibabalik yan. Anumang landas ang tinatahak mo ngayon, mabagal man ang pag-usad mo, ang mahalaga, umuusad ka kahit papaano. Life is like a book. Some chapters are happy, some are sad, but they all add up to create a beautiful story. Huwag mong hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi success ang lalapit sa'yo. If you want it, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at ng ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo. Kapag laging maganda ang nangyayari sa buhay mo, hindi yan swerte. Blessing yon kasi mabuti kang tao. Tandaan mo lang kung sino yung mga taong tumulong sa'yo. Balang araw, sila lang yung susuklian mo sa lahat ng mga tagumpay na na-achieve mo. May kanya-kanya tayong ugali. Pero sa part ko, madaling makuha ang tiwala ko. Pero mahirap yun ibalik kapag sinira mo. Sana ay may nakapulutan kang aral. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Bye! So, kailangan ko pa siya i-edit ulit kasi may part na mahina yung audio. May part na malakas yung audio. Pero na-upload ko na siya, so yun yung premiere ko. Kaya lang, kailangan ko siyang i-delete tapos i-upload ko ulit. Kailangan ko ma-edit muna yung yung sounds. No? Kasi medyo may part doon na mahina yung audio ko. So, kailangan ko siyang i-edit para maging okay yung sounds. Ay, dinilit ko na ba? Hi! Nandito na kayo. Mabuti nandito na kayo. Ano nangyari? Oh, dumating na yung parcel nyo. Ay, pati ito yung parcel niya. Oo, dalawa ka ni Ate Ara. Dumating na ang parcel ninyong dalawa. God bless you. Gusto ko magkape. Ning nilabas ko yung mo. Umulan. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko yung motor takpan. Last ng ulan, hindi rin ako nakalabas. Oo nga pala, nakalimutan ko. Kalimutan ko po doon kanina kasi kala ko hindi po ulan. Sa susunod yung basahan sa upuan, ilagay mo dun sa susian para Ayun po yung nilalagay ko pag tinatakpan ko po yung... Oo, sa bago ka pumasok sa school, pag iiwanan mo na yung motor, automatic na yung basahan, ilabag mo doon sa ibabaw ng susian ng motor para kung hindi siya matakpan at umulan, hindi papasok yung tubig doon sa gasolina. Wala akong pampalinis ng Okay. Mapupunto na naman yan. Oo. Pag hindi mo parcel mo buksan ha, ito ka Ate Ira ito. Ito yung case nila. Ayun. Ningni, kahit wala siyang kahit hindi nakakonect dito sa cellphone ko, tumutunog siya Yay! Sa speaker. Kaya lang, yung mic, hindi ko alam. I like it, I love it, I want some more. Tapos hindi ko din alam paano yan i-charge. Canada po yun. Ito yung sukli, oh. Hindi ko alam paano to i-charge. Kaya hindi ko nagamit. Nakatapan naman sana ako. Practice pa naman ako ng maraming beses. Ano yan? Pabango. Nag-practice pa naman ako. Tapos hindi ko nagamit ko. Nagbigay ka ng pala. Ayun nga. Ito na ito. Oh, ayun yung sukli. Sabi ni Ate Bino. Naglinis
kayo kanina? Nabol po namin yung oras. Ay, nabong niyo, buti hindi kayo naiwan. Oo. Ito talaga, kaya nga hinugasan ko ng... Pati Ay, yung paborito ko sa... yung medyas niya. Bakit? Sunscreen ko yun. Dala ko lang yan. Ay, dala na yung ate mo? Oo, alam ko din dala niya. Chinat ng ate. I like it, I love it, 10 pesos. I like it, I love it, I want some more. 2 minutes na lang guys, mag-end na ako. Kasi 1 hour lang naman at saka nag-text na sa akin ang talk and text. Ay, gusto na yung load ko. I like it, I love Sayang, it, okay I naman want din. some more. Nakapag-update ako, di ba? Sayang naman din. Dagdag din WHO. Wala na, niwan na ako na request. Di na nag-pop up. Sabi ko naman dito, hindi na I want some nag-pop up. more. Dapat naman ako kausap. Talaga, Ben, hindi ka na bumaba. Sabihin na natin si ate. Ay, sama. Sama kayo, ma'am. I like it, I love it, I want some May more. gasolina ba tayo? Huwag lang ang tanong kung may gasolina tayo. Oo. Sila ate. Pagas. Huwag lang kasi sama para tipid sa gasolina. Baka mabigat ako. Simula. Ay, sandali lamang yan. Sumama man ako. Hindi ko ito syempre ng gas. Ayun man. Ano? Wala po sa bigat yun. Ay, ganun. Sa takbo ng computer. Sa takbo naman. Hindi ko nakalayo. I like it, I love it, I want some Wala more. akong sponsor ng gasolina ngayon. Ayan, nandiyan ka pa ba? Akala ko niwan mo na ako eh. Kasi hindi ka nag-pop up. Sabi ko kanina pop up ka para may kausap ko. Wala na, mag-end na ako. Wala na ako. Char. Salamat sa pa-heart-heart. O, di ba? Kakanta sana ako, di ba? Alam mo, nag-practice ako ng song. Kaya lang hindi ko nagamit. Kasi yung ano ko, yung mic. Hindi ko alam kung paano gamitin. I like it, I love it, I want some more. Bigla na lang ako ng kape, hindi na lang ako sama. Dito lang ako kasi pagod din naman ako para makapahinga din ako. Kaya nga, diretso na Rodel. Robinson, wala akong kapera-pera. Ikot lang. Baka may ano, LTO. Baka may LTO. Abutin tayo ng LTO sa daan. Kawawa yung motor ko. Bahut ni. Baka may LTO. Wala tayo ng LTO. Lihisan natin LTO. Di wala pa naman tayong kapit sa LTO. PNP lang ang ano ko. PNP lang kilala ko. Plastic mo na lang. Every susi plastic mo na lang. Ganun. I like it, I love it, I want some more. Ayan, naka 1 hour na ako. Ayan, salamat sa nag-stay. Salamat sa per million in the house. Salamat sa pagsama nyo sa akin dito sa walang kakwenta-kwentang LS ko. Thank you sa pag-stay ninyo at sa silent viewer ko nandyan. At sa lahat na nag-view sa aking nakapin, maraming salamat sa nag-iwan ng bakas at nag-thumbs up. Thank you so much. Ayan. So, mabilis lang naman talaga ako mag-LS. For update lang naman talaga. Kasi nga, ang tagal ko hindi nakapag-LS. Tsaka tatry ko nga naman talaga itong aking V8. Kakanta sana ako. Kaya lang, hindi ko siya alam kung paano gagamitin. Ito, na naman ako syung-syung nga dito kung paano ko talaga gagamitin ng aking V8. Nag-practice pa naman ako ng maraming kanta. Kakanta talaga ako sana. Gagamitin ko talaga itong V8 na to para kumanta. Kaya lang, hindi ko alam kung paano gamitin talaga siya. Maganda sana kung natin sila sundin para alam natin kung saan yung school nila. Alam ko na yung school nila, nakita ko na nung nagpunta ako sa Keneme. I like it, I love it, Maganda I yung school want nila, some more. Nakilakit, Tesoro Private School. Grabe. Kita ko yan. Sige, kaya na yan. Ayan. Sayang, no? Nag-practice pa naman. Kakanta ko pa naman sana yung yung aking pahinga. Ayan. Aking pahinga. Kaya lang, kaya lang, hindi ko nagamit ito. Nakakaloka. Pang saan ito lang, ganito lang. Yung mic kasi yung gusto kong gamitin. Oo, gamitin ko sana talaga yung mic. Kaya lang, na-prepare ko na nga siya. Yan na nga, kaya lang. Saan na ba? Ayan.
Kaya nang hindi ko alam kung paano ko siya ikakabit sa bit. Hindi ko talaga siya alam. I-connect. Naka-set up na siya. Na-ready ko na talaga. Gusto ko magkapining. Kape ako kanina po. Gusto ko magkape. May kape ba? Chocolate sa akin na. Yung chocolate. Gusto ko yun. Yun nga. Oo nga pala. Nakalimutan ko mag-eenda nga pala ako. Ayan. Ayan, maraming salamat sa pa-heart mo dyan. Thank you so much sa pag-support, sa pag-stay. Ayan, alam ko na sa kalsada ka. Maraming salamat sa pag-support. Kahit nandyan ka sa kalsada. So, mapart ka pa din. Ang ingay ko siguro dyan sa kalsada nyo, di ba? Kaya naman maraming salamat. Na-appreciate ko yung ginawa mo, di ba? Kaya naman, thank you. Thank you so much. Ayan, may bisita ako. Hi, World Tour! Hello! Good afternoon, World Tour! Mega love shout out! Good afternoon! Thank you for coming! Ayan, Red Chris Vlog from World Tour. Tamsak 4. Yan, thank you sa patamsak. Yes, thank you so much. So, yun, thank you for coming, World Tour. Kasi yun na nga, mag-e-end na ako. Tapos, sabi nila huli man at magaling, nakakahabol pa rin. Kaya naman, World Tour, thank you so much sa pagdaan mo at sa pasilip mo sa aking LS. For the meantime, kailangan ko na mag-end ng aking live because wala na ako load. Wala kasi akong internet dito, wala kaming wifi. So, load ang ginagamit ko at nag-text na ang load ko. Sabi niya, few minutes, mag-e-end na daw ako. So, kailangan ko na magpunta sa aking messenger, magkapabisibisihan doon. Kaya, yun, messenger na ako. Maraming salamat sa inyong lahat yan, guys. Sa 3 million. Ay, World Tour. Please connect on the top if you don't mind. He is plenty money. Plenty banana. Yes, plenty banana. And he is a very legit and organic friend. Kung kailang paulid ang padudugo ang otak ko ba? Parang lang ako naatapis dito sa ginagawa ko. Ayan, premiere ni Daisy. Ayan. Ano na nangyari? Sabi niya, nag-pop up. Naglalag yung cellphone ko. Kailangan ko maglinis. Ayan. Ano na ba yun? Thank you so much, guys. So, kailan ko na mag-end. Goodbye sa inyong lahat. Stay safe. Ingat always. Stay positive. Stay vlog. See you around, guys. And, salamat, guys. Mag-end na ako. Bye, everyone. Bye. Merienda na, guys. Merienda na. Kailangan na natin magkape. Tapos Yung tipo nagtitipid ka at hindi ka gumagastos sa mga bagay na gusto mo para makaipon ka. Pero pagkain ang iyong kahinaan dahil